Pitong letrang sa'yo ko nahanap, pag-ibig na matagal nang hinahanap. Noong una tayong nagkita, ako'y narahuyo sa iyong ganda. Tila dagitab ang aking nadama dahil sa taglay mong karisma. Bawat minuto ikaw ang nasa isip, ako'y nakaupo sa isang salumpuit at ika'y aking iniisip. Sa miyo mo'y nakakaakit, tila bulaklak sa paligid. Marilag na mukha mong maliit, tila pinaglihi sa Diyos ang marikit. Mga mata mo'y tila bituin, bawat kislap nito'y nagniningning. Himig mong uhod ng lambing, tila musika ang dating. Lahat aking gagawin, basta't ika'y mapasa akin. Handa akong ialay, pati ang aking buhay. Aking dayang sinisinta, sagot mong oo ako'y mapapatalon sa tuwa. Ngunit sadyang mapaglaro ang tadhana, ika'y binawit naglahong parang bula. Okay saklap isipin na wala na sa'king piling, pagpapahimakas ang hiling sa huling lambing. Nakatitig sa alapaap, iniisip mga salamisim ng nakaraan, ngunit kailangang tanggapin na ika'y paalpasin. Sana'y hindi nagtagpo ang ating tadhana, kung sakit at bighati ang mararanasan. Tila napansin ninyo sa tula ang mga salitang madalang o bihira lamang marinig katulad ng mga salitang marahuyo, lagitab, salumpuit, samyo, marilag, dayang, pahimakas, alapaap, salamisim at alpas. Upang mas lalo nating maintindihan ang mga salitang ito, let me explain something. Una, marahuyo. Ang salitang marahuyo ay mula sa salitang ugat na rahuyo o dahuyo. Sa Ingles, matatawag itong to be enchanted o to be attracted. Ito ay tumutukoy sa labis na pagkabighani sa isang tao o bagay. Ang ibig sabihin ng salitang ito sa Tagalog ay maakit, mahalina, mabighani, maengganyo at magayuma. Pangalawa, dagitab. Ang salitang dagitab ay hango sa salitang wikang Cebuano. Ang salitang dagitab ay tumutukoy sa kislap ng elektrisidad o tilamsik ng apoy. Pangatlo, salumpuit. Ang salumpuit ay ang salitang Tagalog na katumbas ng salitang Espanyol na silya. Pang-apat, samyo. Ang samyo ay tumutukoy sa kaaya-ayang bango o halimuyak mula sa bulaklak, pagkain o bagay na natural nagbibigay kasiyahan at umaakit ng pansin. Panglima, marilag. Ito ay naglalarawan sa kagandahan na nakamamangha, kaakit-akit at labis na nakakasilaw sa paningin at karilagan. Pang-anim, dayang. Ang salitang dayang ay nangangahulugang sinta. Maaari rin itong gamitin para sa isang prinsesa o isang marangal na ginang. Pang-pito, pahimakas. Ang pahimakas ay isang malalim na emosyonal na salitang Tagalog na tumutukoy sa huling paalam. Ito ay mas malalim kaysa sa isang kaswal na paalam dahil dinadala nito ang bigat ng pagtatapos at kadalasang nagpapahiwatig ng isang pakiramdam ng trahedya o pagkawala. Karaniwang ginagamit ang terminong ito sa mga sitwasyon kung saan mayroong makabuluhang o permanenteng paghihiwalay, gaya ng kamatayan o paghihiwalay na nagbabago sa buhay. Pangwalo, alapaap. Ito ay nangangahulugang manipis ng ulap sa kalangitan o himpapawid. Pangsyam, salimisim. Ito ay tumutukoy sa mga baliktanaw o alaala ng kahapon o mga nakaraan, mga pagpapahirap at mapapait na alaala. Pang-sampu, alpas. Ito ay tumutukoy sa kalagayan ng hindi pagiging nakakulong, limitado o pigil ng anumang bagay o sitwasyon na nagpapahiwatig ng kalayaan. Sa madaling salita, ito ay upang palayain at sa Ingles ay to be set free. Ating tandaan, dapat nating alalahanin ang wikang ating kinagisnan. Atin itong pahalagahan dahil ito ang ating natatanging yaman. Tangkilikin natin kung ano ang sariling atin sapagkat pagpapakita ito ng pagiging tapat na mamamayan at pagiging makabansa sa lupang ating sinilangan.
Atin itong payabungin at paunlarin upang maipasa sa mga susunod na henerasyon at tungo sa pagpapaunlad ng ating bansang kinatatayuan.